Hello, good afternoon. Live po ulit tayo. Hello. Live, live, live. Live po tayo. Live po tayo ngayon. Pasensya na. Ayan. Susuklay lang ako. Nakaligo ka lang kasi. Ang lamig na eh. Ang lamig ng tubig na yun. Hello po. Welcome sa ating live. Hulaan po tayo ngayon. Hello po. Hello. At pa-comment naman yung first viewer ko. Hello. Sino po kayo? Yan. Susuklay lang ako ng aking pulot-pulot na po. Good afternoon. 5 o'clock na. Actually, ano na. 5:04 na pala. Yan. Susuklay lang ako. Sabi ko 5 o'clock. Yan. Okay. Maghuhula lang tayo ngayon. Mga ilan kaya papahula ko? Mga 3 hulaan lang. 50 pesos. Ay. Para sa hula-hula. Okay. At dahil lang ng lamig, dinamig ako yun. Sakit muna tayo. Yan. I'm sorry, baby. Baba mo na. Dali. Ang baby ko nagising. Baba mo muna kasi mag-ingay. Sensya na. May baby kasi ako. Aakyat yan dito eh. Iiyak kasi. Inahanap ako ng tiyadag. Nak, baba mo muna. Magpapahula ako. Ayan. Hula na tayo. First hula. Kung ano yung laman nito. Yan. Hulaan na. Hula na tayo. Hula. Hulaan time. Habang nagkakape ako, magpapahula na tayo. Para mabilis yung 30 minutes. Hello po. Hi, Norin. Siya ulit. Thank you Lagi talaga siya nakakaabot ng live ko. Sila lagi unang viewer ko. Ayan. Norin Harabelo. Ganang hapon din admin. Hulaan time. Hulaan niyo po kung ano laman itong baso na to. Baso na parang. Actually, ano to? Baso na siya. Saan na ba yung pakit nito? Baso siya na nagmukha siyang ice cream. Parang cone siya ng ice cream. Natuwa lang ako na nabili ko to sa, alam ko sa Shopee. May straw to eh. Yan, natuwa lang ako dito. Hulaan niyo po kung anong laman nito. 50 pesos sa unang makahula. Kung anong laman niya. Yes. Maliit lang siya. Maliit na bagay. Hula! Hello ma! Hi Bern! Ay si Nard! Bernard Pagaduan. Hi ma'am daw. Hello Nard! Ay, sa tulog na yan. Sa tingin ko. Anong tulog na yan? Tulog. Basta, walang clue, maliit na bagay. Ay, Alam mo. basta maliit lang siya. Maliliit. Ay, hindi siya beads, hindi siya clip, hindi din pin. Hindi din siya rosary. Napaka-importante nito. Hindi ko alam kung magkape muna tayo. Earrings, hindi. Ang lamig kasi ng tubig, naligo ako tapos ko alis ko sa banyo. Oh, lamig. Yan, hairpin daw, SIM card hindi. Napaka-importante nitong bagay na to. Alog-alog. Hello, Ma'am Gretch. So, ano ba? Thumbs up. Thank you sa pa-thumbs up. Nard. Ma'am Nard. Hindi ko tuloy alam kung Ma'am or Sir. Alam ko si Nard. Bernard kasi, yun di ba? Nard. Pangalan ng asawa niya yata to. Pero alam ko siya gumagamit. Eject pin, hindi. Memory card, hindi. Maliit lang siya. Ano kaya ito? Naririnig ba? Alam ko. Alam mo pala eh. Eject pen, hindi. Yan. Hula, hula, hu. Ano kaya laman nito? Held for review. May held for review ka na. Thumbtacks daw. Hindi siya thumbtacks. Maliit na bagay, clue. Sobrang halaga. Sobrang halaga nito sa atin. As in, hindi. Pin, hindi.
Huwag huwag daw ako maingay. Ayan, karayom hindi. Perdible hindi, medicine dropper hindi. Perdible, karayom hindi. Yan. Gamot hindi. Basta kung ano yung laman nito. Maliliit lang siya. Ayan. Maliit na bagay. Bagay ba? Basta, importante kasi siya eh. Kailangan siya ng lahat ng tao. Oo, kailangan to ng lahat ng tao. Medicine hindi. Pollen hindi. Bigas. Ayun! Norin! Hindi. Congratulations! Charan! Kita ba? Dun. Yay! Congratulations! Ma'am Norin! Yan. Nalaman ko agad dahil sa Bakit ba nahulaan agad? Dahil sa importante sa lahat ng tao. Yes! Congratulations, Ma'am Norin! Message mo ako. Alam ko winner na to dati, kaya alam niyo na Facebook account ko Messenger ko pala. Mobile cap sa Undon yun. Ayan. Pa-send na, send ko muna price niyo. Ngayon na. Para pa-isa-isa. Ma'am Norin, ano to? Gcash or load? Norin. Ano ba yung pangalan nito sa FB? Rosarite. Yehey! Oh yes, congrats! Yehey daw. Congrats Norin. Oh, di ba? Actually, at least yung price sa'yo naman napunta. First viewer yan eh. First viewer. Pasend na lang sa messenger ko. Ayan. Alam niyo naman messenger ko eh. Ito talaga madalas ko ginagamit. Yeah. Mobile cap sa Undun yun. Message niyo ako dyan para sa price. Ayan. Dahil wala pa naman siya, may message ka na ba? Hindi ko siya kung... Pero alam ko na winner na to, kaya alam ko may message. Hindi ko alam kung asan ba siya ngayon. Ay, asan ba siya ngayon? Yan, ayan. Si Lynn It's nga. Siya pala siya. Kahit sa Facebook, siya. Kaya pala updated din siya kasi nagpo-post ako sa Facebook bago ako mag-live. Ayan. Thank you. Ano to? Gcash or load? Gcash or load? Gcash. May nakiki-Gcash dito. Shoutout sana kung nakikigulo. Actually, nakikiingay. Hindi, joke lang. Si Masay, congrats daw. Bigay ko muna, ayan, sige. Bigay ko muna ng price niya, tapos bago tayo mag-proceed. Ayan. Tama na tayo sa Gcash. Ayaw. Naku, processing. Minsan naglo-loading yung natin. Si Lynn, it's nga para si Harabelo. Wala yun. Si Noreen. Processing. Next hula, ano kaya papahula ko? Ba't may ganyan? Nag-error ba? Processing. Congrats! Noreen Harabelo. Siya pala si Lynn. Yan, okay na. Send money. 50 lang pag premium pa mahirap lang tayo. Ayan. Congratulations! Yan. Nag-isip ako na napapahula. Lito. Lito pala, pangalan. Lito. B. Processing. Full memory na kasi. Ayan. Okay, congratulations. Nasend ko na yung price. Ayan. 50 pesos. Di ba di na masama? Ayan. Okay na. Thank you daw, admin. Napansin ko mga taga. Hello nga pala sa mga taga Helping Hands. Helping Hands talaga. Mabibilis sila sa hulaan. Naisip tuloy ako ng pahula. Parang bala ko
Try natin, words. May papel dito, may ballpen. Ano kaya papahulaan? Word tayo. Try, gusto nyo? Anime. Sa asawa niya daw. Anime. Ano anime? Wait lang, nag-isip Anime, ako. anime names. Hindi talaga ako ready. Mag-iisip lang ako na papahula ko. Wait lang. Mag-isip na pahuhulaan ko. Wait lang. At dahil wala pa yung next pahula, kape muna tayo. Receive na niya daw. Thank you din. Congrats. Ito. Charan, tan, tan, tada. Dinaan sa gilid. Ito. Hindi ko alam kung mahulaan nyo to. Wait lang. Salin ko lang yung bigas. Sasaingin pa namin yan mamaya. Okay. Alam ko magagaling kayo sa hulaan. Yes, pwede sumali. Oo, pwede pa din. Ilang limit. Yes. Ayan, may laman na siya. Hula time na. Pangalawang hulaan to. Hula time. Hindi ko alam paano, magiging clue nito. Gretchen Malet. Si Jerlyn daw. Ay, Jerlyn. Sino si Jerlyn? Gretchen Malet. Ay, andun pala. Hello, Jerlyn. Tinanong pala ni Ma'am Gretch kung kamusta si Ma'am Jerlyn. Ma'am Jerlyn, ala. Pahiram. Nilaglag yung takip. Yan. Okay. Hula time na. Hula na tayo. Kung ano yung laman nito. Ano ka writer? Hindi ko rin alam anong pwedeng clue dito. Basta ginagamit siya. Inom ka gamot. Ay, may sakit ko. Get well soon, Ma'am Jerlyn Reyes. Ayan. Mga taga-helping hands yung viewer ko ngayon. Hula time na. Hulaan nyo kung ano laman ito. Charan, charan, charan. Maliit lang din ito. Maliit lang din na bagay. Staple? Hindi. Hindi siya staple. Hindi siya jewelry box. Hindi rin siya susi. Ayan. Ano ba? Basta may Jolen's Vicks, hindi. Nakaalog siya, oh. Hindi ko alam kung nakikita. Silip ba? Hindi naman. Charger, padlock, hindi. Charger, hindi. Ay, lagi natatanggal yung takip. Hello sa mga bago ngayon. Bagong dating lang. Sali po kayo. Huhulaan nyo lang kung ano po laman ito. Magpaka mo muna si Majo. Kaya may isang gusto ko. Remote, hindi siya. Remote, kasya ka dito. Ay, sabagay maliit yung remote ng TV Plus. Pero hindi dyan lang siya. Patignan para maray mo may Ay, hindi. Puno pala, puno siya. Ganyan siya kataas. Lighter, hindi. Remote, hindi. Pocket wifi, hindi. Alcohol, hindi. Ginagamit ko. Sobrang dali lang na word na to. Relo, battery, hindi. Alam niyo na yan. Ano? Kaya eto lang. Anime. Names. Ano ba yun? Anime names. Anime. Bakit anime? Battery, hand wash, hindi. Figurine, hindi. Relo, hindi. Ano na ba? Petroleum jelly, hindi. Rexona, hindi. Ano ba? Battery, hand wash, face powder, petroleum fix, inhaler, hindi. Yan. Hula-hula na. Face powder, coins, hindi. Isang bagay lang siya, pero hanggang dito siya. Hindi ko alam paano kung bibigay ko dito. Basta ginagamit siya. Pwede babae, pwede lalaki. Pero mas lamang sa lalaki. Efficacent oil, hindi. Mascara, hindi. Pulbo, hindi. Scotch tape, hindi. Shampoo, hindi. Shaver, hindi.
Pangalawang hula na to Ito, alam mo na to. Hindi to anime. Yung mga familiar lang. Familiar to. Familiar to. Ay, Ano ba? ako na bahala, akin na. Ito muna. Hello. Mouthwash, hindi. Ay, ang dami ko na pala. Kasi all, Scotch tape, shampoo, shaver, hindi. Pitch care, mouthwash, syringe, Rexona, dating ko, hindi. Hindi. Supply, hindi. Mouthwash, deodorant, perfume, hindi. Yan. Ginagamit siya. English niyan na. Huh? English niyan. Pwede mo isa. Pwede kasi suhulaan ng English, pwede naman Tagalog. Pwede mong sabihin kung paano ginagamit. Anong paano ginagamit? Pwede sabihin kung paano ginagamit yung bagay na yan. Litres, hindi. Ula na yun. Johnson's, hindi. Paano ba? Ang hirap magbigay ng clue. Hand sanitizer, hindi. Myra A, hindi. Matunog siya eh. Siyang peraso ang nandito siya. May metal siya. Eraser, hindi. Lotion, hindi. Parang babasagin siya na parang plastic. Pero may metal siya. Yan. Yun yung pinaka-description. Kailangan Tamtak, siya ng hindi. ibang tindera. Ito na magulo dyan. Pambukas ng alak. Yes! Jerlyn! Ma'am Jerlyn, dahil masakit yung puso. Ayun, sikmura mo. May pambili kang gamot. 50 pesos. Yes. Pambukas. Pwede kasi alak. Pwede naman soft drinks. Okay. Kailangan ng ibang Okay na tindera. yan. Can opener. Or bottle opener. Ay, hindi pala can opener. Bottle opener. Pambukas ng alak. Pwede na yun. Considered na yun. Yes. Usually naman alak. Pero pwede din soft drinks. Yes. Alak din yung ano niya. Chivas Regal. Ano ba? Chivas Regal pala. Regal. Okay, congratulations, Ma'am Jerlyn Reyes. Send mo sa akin yung Gcash number mo or kung load ba. Message Ginagamit mo to sa ako. ibang pagkain, di ba ma? Yeah, ayan, nakahihin. Ginagamit to sa ibang pagkain. Wag na yun. Dali na. Basta gusto ko kakaiba. Sige, huwag ka na magulo. Kasi yung kapatid mo. Pag nagla-live ako, dapat walang magulo. Igigis dapat kita eh. Pero okay na to. Ayan. Congratulations nga pala. Second winner natin, si Ma'am Jerlyn Reyes. Congrats! Pangkulay daw ng buhok. Tapos na. Nawala na oh. Ito na siya oh. Bottle opener. Ayan. Sabi ko kan opener. Bottle opener. Try nyo lang muna. Wait lang. Nag-message ka na ba sa akin? Message mo ako. Ma'am Jerlyn. Bawal nga maingay. Ma'am Jerlyn. Wait lang. Ma'am Jerlyn. Message mo ako. Baba daw. May pamamana siya. Ma'am Jerlyn, send mo sa akin. Ayan o. Mabel Capson, ganyan. Para sa price. Yes. Papalit na akong profile. Okay na to. Ayan. Tapos na yung dalawang pahula. Yung una, si Ma'am... Hindi, huwag na yan. Kape muna tayo. Ako na bahala. Hello sa newbie viewer natin. Kay Ma'am, Shara May, Javier, Danseco Abuyog. Ayan. Hello po. Welcome sa ating vlog. Huhulaan lang tayo dito. Pang good vibes. Good vibes ba yun? Actually, ayan, 2 winners na po. Meron na tayong 2 winners. So, mga 3 lang. Kasi magsasayang na ako. Magpapahula ko para may iba naman. Para Kasi yung unang hula, bigas, ayan. Kay Ma'am, sino ba? Ma'am Noreen Harabelo, si Mama! Wag na yan. Tapos ito. Ay, akin na. Dahil nagre-request yung anak ko. Ito talaga yun. Wait lang. Okay na yan. Sama ko na. Hindi naman natutunog yan. Ayan, wag na lang tayo mag-word. Ayan, dahil makulit yung anak ko, si Masoy. Ito daw pahulaan ko. Ayan. Hello.
Hula time na, pangatlong hulan. Kung ano laman ito. Basta pagkain, yun na lang. Pagkain. Hula time. Pangatlong hulaan na to Clue, Okay. pagkain. Basta yun lang pinaka-clue, pagkain. Nandito siya sa loob ng baso Parang na to. tumutunog naman po. Okay lang Ano yan. naman? Ano magpapatunog? Huwag papatunog matunog. Kaya, masisilip pa. Dali na lang ka lang Sensya na. Hula time, lollipop candy, hindi. Tibisco, Jelly hindi. Ace, Jelly hindi. Ace, hindi. Basta, Hindi ka pagkain nakita. siya, pagkain. Specific specific. Hindi ko alam kung anong tawag. Parehas lang ba ng tawag sa kanila? O dito. Ewan. Basta alam ko, pagkain, basta madali. Magagaling yan, magagaling. Brownies, hindi. Bangus, hindi. Hindi. Stick o hindi. Basta pagkain siya. Dapat word papahulaan ko. Magulo yung anak ko. Ito na lang daw. Ayan. Nakikikape yung anak ko. Siya din nagtimpla niyan. Teko na, timpla mo akong ginawa ko eh. Natawag ka na kapatid. Yes! Kape muna tayo. Ano yun? Okay, ano ba? Fudge bar daw. Hindi. Basta pagkain siya. Lemon square, hindi. Butter coconut, hindi. Nasaan? Ano nasa? Yung kailangan ng mga babae. Puro sukalawan. Hanapin mo yung napkin ng anak ko. Clue. Ganda ng clue mo. Ansel, hindi. Ano ba? Pita, hindi. Skyflex, hindi. Puro biscuit Gutom ako. Lang na yung kape. Chocomucho, hindi. Dapat sinabi niyo mga Whopper time. Ansel, Maritime, hindi. Hula-hula lang. Ma. Bang, Ma. bang, hindi. Mama. Watataps, hindi. Basta pagkain, wala na sila. Magagaling yan sa hulaan. Yan. Poppy, hindi. Chucky, hindi. Cloud9, hindi. Bravo, hindi. Crown, hindi. Tumutulo na. Full review. No. Opa, Lemon Square, No. Choco Flakes. No. Ginawa mo. Tumutulo eh. Hindi natulo. Abuyog Choco. Choco daw, hindi. Choco Stick, hindi. Choco Flakes, hindi. Tarananan. Ayan, dapat naka-steady lang pala. Para kita niyo kung ano talaga naman. Yay! Meron tong laman, 2 peraso siya. Mukhang magbubukas. 2 peraso yung laman niya. Ayan. Ta-na-na-na. Stick o hindi. Merengue, hindi. Hula-hula lang. Hula. Message mo ako, Ma'am Jerlyn. Para mabigay ko ng price mo. Ayan, nag-message na pala siya. Tara! Parang meron siyang nakadikit na katulad ng sa unang Basta, huwag ka na maingay. Wait lang. Sorry. Sige, mamaya na lang kasi baka mamaya may malagpasan akong comment Choco, marshmallow, skyflex, hindi. Cream stick o, hindi. Gummy worms, fudgy bar, hindi. Marshmallow, ribisco, hindi. Marshmallow. Choco honey, breadstick, hindi. Ingay hindi. Malapit na. Malapit na. Pasensya na, nade-distract ako. Gising kasi yung baby ko. Breadstick pop rice, hindi. May pinapaulang Pop rice? Parang na-imagine ko yung pop rice. Hindi ice cream. Mukhang ice cream lang yung nalagyan. Yung laman yung pinapahulaan ko yung laman, yung nasa loob. Hindi Pilipit, yung nasa hindi. labas. Coco Crunch. Hindi. Or pagkain yung mga... Eggnog hindi. Eggnog. Sabagay Popcorn pagkain. hindi. Hello. Popcorn. Tumapon na naman. Chunky, hindi. Popcorn, hindi. Sino kaya una makakahula? Congratulations muna kay,
Ma, Kay mo. Ma'am Noren Harabelo. Yan, makikihula din siya. Tapos kay Ma'am Jerlyn Reyes. Malakas. Malakas. Mabubuksan, oh. Meron naman 2 peraso. Lapit niyo na lang kay ate para marinig. Kita ba? Huwag ka na magulo, nagpapahula ako. Dali, ma. Hindi kasi marinig. O, wag mo nang pakinggan. Yakult, wait lang. Pilipit, Coco Crunch, eggnog, tsaka cream o cream of Yakult, hindi. Oreo loaded, hindi. Inipit, Yakult, hindi. Overloaded. Oh, tingnan mo. May nakikialam. Ano yan? Yung anak ko. Ayan. Hindi ka lang. Ay, hindi niya alam. Hindi Hindi ko lang alam hindi tawag. naman niya nasilip. Hindi ko lang Yan. naman alam. Pero basta tawag. yan. Ma, Clue, ano ba tawag dyan? Okay, para mas mabilis tayo. Tinapay. Okay, ayan na, binigay ko na. Para mas mabilis. Hulaan nyo na lang kung anong klase ng tinapay. Yan na lang. Babasahin ko. Excited magbasa. Ma. Ay, ito, ano ba yun? Ah, anong pangalan? Yan. Alam ko Ay, pero wala. hindi ko alam. Hindi niya pala alam kung ano ang tawag dito. Basta tinapay siya. Anong klaseng tinapay? Sampalok? Ano? Cheese? Basta tinapay yung laman. Okay na. Honey butter. Ano, may sagot pa rin silang mga biscuit. Tinapay po ang laman. Hulaan niyo po kung anong laman. Ano, ay, Mamon. sorry. Anong klase ng tinapay? Yan. Nipit, choco flakes. Ano ba yan? Chocolate, ano daw? Choco butter pala sabi niya. Botelo, hindi. Basta tinapay. Hopya, hindi. Anong klase ng tinapay? Yan na lang. Mamon, hindi. Sabi mo kasi mamon. Hindi. Mamon siya. Basta. Tinapay, di ba mamon yun? Basta hindi. Ay, hindi. Panggulo ka lang. Pandesal, hindi. Dunkin Donut, hindi. Hello, Ma'am Shara Javier. Shara may Javier. Dan Seca Buyog. Yan. Bago lang daw siya. Hi kay Ma'am Bernard. Ma'am Bernard kasi Sir Bernard Pagaduan. Gretchen. Hi, Ma'am Gretch. Otap, Extreme. Monay. Ayan, malapit na. Monay? Hindi. Tiger, Mamon, Putok. Hindi. Munay, Putok. Oh, magkasunod lang kasi yun. Malapit na yun. Ano ba pwede clue? Basta yung tinapay. Yung, parang ganun din kalaki to eh. Halagang 5 piso lang bili ko. Aray ko, masakit na. Bigli 5 piso siya sa tindahan. Shoutout sa mga taga dito sa amin. Hopya daw. Nabili ko to dun sa Maharlika Street. Hopya Ay, daw. ganda. Hi, Sir Rona Atay. Anong Ay, hopya? Rena Atay pala. Anong hopya mo? Kopya yun yung manipis na, basta medyo pabilog. Pandesal, hindi. Asa na ba? Ensaymada, hindi. 2 piraso laman nyo. 2 mabilog lang siya. Okay. Another clue, di ba? First clue, tinapay. Ay, hindi. Unang clue pala, ano ba sabi ko? Pagkain. Pagkain. Pangalawang clue, tinapay. Pangatlong clue, bilog. Ayan na. Ayan na, malapit na tayo. Kalo-kalo. Pwedeng monay, pwedeng putok. Spanish, Yung- saymada, kababayan. Ayan, pudding, Spanish bread. Ayan, naglabasan ng mga tinapay nyo. German bread. Ano ba to? Lapad. Ba't lapad? Ay, may ganun ba? Hello po, pasali. Sige, lahat kasali. Lahat na magko-comment kasali. Pandikoko, hindi. Binangkal! Napasigaw. Congrats! Wait lang, sino yun? Saan binangkal? Reyna Atay! Reyna! Charan! Yan, Ten, binangkal. charan! Kita nyo to? Ayan na. Sarap niya, no? Kaso naubos na pala yung kape ko. Sabi ko nga pala, kaya ako bumili nito. Mamaya sabi ko magmerienda nga ako. Napadaan lang kasi ako doon sa Maharlika. Yan, pumunta ako doon sa bahay ng hipag ko. Grabe yung Tapos pati pag ng uwi background. ko, kasi ang hilaw namin nandito. Ayan, congratulations na pala. Okay na, tapos na. May nanalo na sa ating, tawag dito, binangkal. Yan. Rina Atay. Meat buns pa tawag dito. Basta, binangkal. Ay, yun din ang sagot ni Mama Adeline. Pero nauna si Rena Atay. Na
Rena Alay? Rena. Ay, atay pala. Yun kala ko. Ma'am Rena Atay, di ba? Ikaw yung first na nakahula. Check ko nga. Double check ko lang kung siya ba. Wait lang. Ito, Paiganda, Hopia, Mamon, Pandesal, Wait lang. Inagkong, Pagong. Abuyog. Piledo yan. Sorry. Ensaymada. Wait lang. Andito na pala ako. May nakikigulo. Okay. Kalaban na ng bed. Ayan. Saan ba yun? Pudding. German bread. Mabawal yun sa ganun. Okay. German bread. Kababayan pudding Tapad. Spanish. Pinagong. Ayan binangkal. Ayan. Tama. Yan. Sunod kay Pandiko ko, sabi ni Ma'am Michelle K. Tapos, ayan, si Rena Atay, binangkal. Ayan. Congratulations sa third winner natin. Magsusulat Mama, si din Nadia. Binangkal. Ayan. Magtimpla ka ulit kape. May ano tayo, may binangkal. Isa tayo. Pero, kami lang kasi kami magkasundo kami sa kape. Tapos tinapay. Mga mayaman din. Ayan, congratulations nga pala sa tatlong winner natin. Kay Ma'am Noren Harabelo, first winner sa bigas. Second winner sa pambukas ng alak, kasi pwede naman ding alak. Although, Sinong winner bottle doon? opener si Ma'am Jerlyn Reyes, second winner. Tapos, ang third winner natin si Ma'am Rena Atay. Yan, congratulations. Message niyo ako. Paano ba? Atay? Parehas lang yun Atay o atay? Atay, iba na yun. Yan, Ma'am Jordan. Ayan, message niya na ako. Ayan, salamat admin. Gcash po admin. Admin pa rin talaga tawag nila. Mark Jefferson Fernandez. Sige, send na natin to. Ayan, send ko muna kay Ma'am Jerlyn. Ang winner Paano kaya yun naman? Makikita yung screen ng cellphone mo. Kahit sa laptop ka nagdala. Ano yun nga, ganun nga ginagawa nila. Yan, congratulations. Tatlo lang yung winner natin. Tipid-tipid lang kasi may magpapag-games pa tayo sa may ibang araw. Tsaka abangan nyo yung itanong kay Mabel na Matabel. Ano na ngayon, Mabel? Bukas. Ano ba yun? Kasi pinanood ko, hindi ko yung title. Itanong kay Mabel na Matabel. Matabel kasi si Mabel. Ano nga yun? Jefferson. Pagtatanong kay Question and answer Mama. portion. Dahil tatanungin nyo lang ako kung ano yung mga gusto nyo itanong sa akin. Tapos sasagutin ko lang. Yun lang. Ganun lang kasimple. Okay, congratulations. Anong Bukas. Try ko 3 o'clock. Bukas, 3 o'clock. Wednesday, 3 o'clock. Ayan. No, bawal na ingay. Baba ka na dun. Ayan. Ayan, congratulations kay Ma'am Jerlyn. Mami. Okay. Ayan, nasend ko na po ang price ni Ma'am Jerlyn. Sino yung isa? Si Ma'am Rena. Friend ba kita, Ma'am Rena? Rena Atay. Jefferson Fernandez. Ayan, okay na po. Ba't napunta ako dun? Ma'am Jerlyn. Ayan. Ma'am Jerlyn. Kita ba? Si Ma'am Jerlyn. Ayan. Ang ating second winner. Ayan. May ventilador kasi ako dito. Congrats. Tapos kay Ma'am Atay. Ma'am Rena Atay. Message mo na ako para masend ko na yung prize. Prize mo. Friend ba kita? Hindi ko sure. Message request wala. Spam wala. Message niyo po ako sa lahat ng winners. Ay, actually, isa na lang naman hindi nag-claim pa. Ma'am, Rena Atay, dyan. Dyan niyo po ako i-message. Mabel Cap sa Ongonyon. Ongonyon. Ayan.
Welcome pala sa lahat ng mga sumali. Ay, congratulations nga pala sa lahat ng winner. Salamat sa lahat ng sumali. Ayan. Salamat daw ulit. Naki-comment din yung isa. Oh. Dan Tamsa. Thank you. Salamat sa pagkalat ng video na to. Yan. Kalat nyo na. Kalat nyo pa. Ikalat nyo. Tamsak nyo. Dikitan nyo na. Tapos kung basta bukas wala tayong game. Ano lang. Kasi dapat kagabi to. Yung, di ba sabi ko, every MWF. Tapos dapat every Friday. Kaso nga, wala naman nagtanong Friday. So, gagawin ko siya bukas. Ayan, medyo naggulo-gulo na schedule kasi kahapon, meron akong kung napanood nyo, mukbang ng walang bagang. Ayun, nag-premiere ako kagabi. Ayan. Tapos marami pa akong video dito na hindi ko pa na-upload. Abangan nyo yun. May Happy New Year pa ako, may Happy Birthday, basta may mga ganun pa akong ipopost. Abangan nyo na lang. Kaya, thank you sa inyong lahat sa panonood. Ayan, salamat daw admin. Wala pa si Ma'am Rena Atay. Rena Atay, message mo na ako para mabigay ko na yung price mo. Kasi pagbaba ko na naman, nakakalimutan ko na ito. Pag-isipan ko yung next na try ko yung word na naman. Para may iba lang. Yan. Salamat sa hindi ko alam tawag yan ay sabi niya. Basta ito alam ko binagmangkal. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibang lugar nito. Pero ito binangkal tawag ko. Binangkal. Ayan, salamat. May next, wala na muna kasi may gagawin pa ako. 37 minutes na. Next naman, next live na lang yan. Friday. Try natin Thursday. Kasi bala ko nga araw-araw may post. Para hindi naman sayang yung araw. Basta bukas, may itanong kay Mabel na matabel. Alas 3. Tapos, Webes, try ko kung ganong oras pwede ako. Actually, minsan kasi tumatiming ako. Kanina tulog kasi yung anak ko kaya sabi ko magla-live na ako. Kaso yun, nagising din. Yan. Ingay daw kasi. Maingay daw kasi. Sabi ko nga sa'yo, lalabas mo muna eh. Ayan. Message ka na, Ma'am Rena Atay. Yung next natin bukas yun, itanong kay Mabel na matabel. Mabel na matabel. Kung may mga gusto kayong itanong, yun, doon pwede nyo i-comment. O kaya sa Facebook, pwede nyo akong i-message. Kung may mga tanong kayo, nahiya kayong itanong. Pero bukas, live naman yun, kaya pwede nyo rin i-comment. Tapos, sasagutin ko live. Yes. Ito. Nakita ko na naman to, yung about sa flight attendant. Nakawa ko din. Hello, Rena, wow, nanalo pala. Yes, opo, nanalo ka. Mahabol lang, nawala bigla. Ay, nawala ba? Kaya pala. Message mo na ako, Ma'am Rena Atay. Ikaw yung nanalo sa binangkal. Tama din niya pala alam. Kasi yung dalawa nag-yay. Kulat ako siya nawala. Hindi na nag-comment. Okay. Message niyo po ako. Hindi ko alam kung friend kita. Ayan. Napin niyo lang. Wala naman akong kapangalan. Mabel Capsa Undunyo. Kaya tama may middle name talaga Facebook. Facebook po. Facebook sa Messenger. Hindi pinasal. Hindi kasi ang purpose ko naman kung kwento lang, kwento-kwentuhan lang. Habang hinihintay. Wait ko lang ma-send sa akin pala yung number ni Ma'am Rena Atay. Para gusto ko bago tayo mag-end, ma-send ko muna yung price. Na kung bakit may kapsa. Kasi sa pabelon ko yun, mayroon akong kapangalan kapilyado.
Sa Mabel Capsa, ano ba yan? Yan, mukhang wala. Tapos sa Maribel din kasi meron akong kapangalan. Pagka ginamit ko naman Morada, may kapangalan din ako dun, Maribel Morada. So, kumbaga, tsaka pabor na rin sa akin kasi, kumbaga, yung mga kamag-anak ko sa side ng mama ko, side ng papa ko, kumbaga, mas mabilis nila ako natitrace. Natitrace talaga, grabe. Kasi sa totoo lang, ang laki ng pamilya namin. Hindi naman sa pagmamayabang. Doon ako mayaman. Mayaman ako sa kamag-anak. Side ng mama ko, kwenta ko lang para 13 silang magkakapatid. O, kumusta naman yun? Ang dami kong pinsan. Doon sa 13, isa yung nawala. Add friend sa'yo, rin daw. Ayan, sige, nag-add friend pala. 13 sila papa 12, o isipin mo yun. O, ang dami kong pinsan doon sa mga yun. Wait lang. May nag-add friend daw sa akin. Ayan. Ay, ikaw pala yun. Sorry. Si Ren Montex. Ren Montex. Ayan, nabasa ko na. Thank you. Congrats. Gcash. Siya pala yun. Akalain mo, Ren na atay. Ayan yung third winner natin. Si Ren. Ren Montex. Yata. Atay pala. Kaya pala yata. Atay pala yun. Binaliktad. Pansin nila yung mga balibaliktad na pangalan. Ang cute din kasi ng mga yun. So, binabaliktad. Susend ko lang yung price ni Ma'am Annalyn. Ay, basta Annalyn. Ma'am Ren. Ma'am Ren. Page. Hindi niyo alam siya winner. Hindi mo alam, Ma'am Ren. Ren Montex. Ano ba yung nasa? 367. Baka may malaglag. Ayan, 50-50 lang tayo. Ayan na po. Susend ko ng price ni Ma'am Ren. Rena Atay. Congratulations! See you tomorrow, mga mabilidad, mga ka-helping hands team. Hello po sa inyong lahat. Ayan. Napansin ko lang, paano yung helping hands team? Ayan, para kahit pa paano pala, kahit di ako na nakakapag-produce doon. Ayan. Nasuportahan naman nila ako sa Gcash. Ma'am Ren, Rena, Ma'am Ren. Yan ang price mo. Thank you and congratulations. Bukas ulit tayo magkita-kita para sa ating bayan, itanong kay Mabel na matagal. Alas 3 po yan. Try ko mag-exactong oras yan. Kasi gusto ko na yung mga, ma-organize ko na yung pag-YouTube ko. Gusto ko may mga kanya-kanya na siyang schedule. Saka, sana kung thumbs up daw. Salamat sa mga nag-stay. May 4 pa nanonood. Salamat po sa inyong lahat. At congratulations sa lahat ng winners. Lahat ng winners. Thank you mga mabilidad sa support niyo sa akin sa YouTube channel natin. And mga taga-helping hands team. Yan. 5:47 na. Saktuin ko lang 45 minutes. 44 na eh. Okay, thank you ulit. Thank you. God bless everyone. See you tomorrow, 3 p.m. Yan. Bangan niyo po ako podcast. Itanong kay Mabel na matabil. Mag-usap-usap lang tayo. Kwento-kwentuhan lang tayo bukas, ha? Saka, basta kung may tanong kayo, pwede nyo na i-comment dito. Mamaya i-share ko tong live natin. Tapos, bukas, pwede kayo mag-comment doon. Saka, bukas, pwede din sa live. Pwede nyo i-comment mamaya sa Facebook. Ipopost ko yung itanong kay Mabel na matabel. Pwede nyo po itanong doon kahit ano. Tapos sa mga magpapapromote naman din ng
page nila or ng mga YouTube channel nyo po, pwede. Kung may mga pabati kayo, may mga, anong tawag dito? Shoutout kayo, papa-shoutout. Yeah. Okay, God bless everyone. See you tomorrow, mga mabilidad.